Hey, what's up mga kalok? So for today's content, feedback review for my Yamaha X-Max 300. And then uunahin na natin syempre dyan yung riding experience using X-Max 300. For my experience, talagang pinagtitinginan nito sa kalye, especially pag nasa stoplight, dahil hindi normal or hindi usual na nakikita si X-Max sa kalye, dahil nga ang ginawa ni Yamaha dito is limited supply lang. So, hindi lahat ng kasa meron kang makikitang X-Max. For my experience, nagamit ko na si Yamaha X-Max 300 sa endurance and then also for the daily ride. So, masasabi ko lang dito, napakaswabe niyang gamitin at napakadaling gamitin. Yes, malaki si X-Max, pero sa once na nagamay mo na siya, magiging komportable ka na, mas lalo na once na sa mga kurbada, especially sa stretch. And para sa mga stretch na daan, sa mga mahaba, so magsasabi ko si X-Max ay ibibigay niya yung tulin na gusto mo, especially once na umabot na siya ng 7,000 RPM, para na siyang sasakyan. Dire-diret na siyang umaangat hanggang ma-reach mo yung top speed na 140. Nasubukan ko na rin si Yamaha X-Max sa mga rough road. So yung mga suspension niya and the tires na gamit ko, the Euro Grip, talagang swak na swak at compatible na compatible sila. At kung tatanungin naman nyo kung maganda bang i-banking or sa cornering sa X-Max, masasabi ko yes. And then also, safe siyang gamitin dahil unang-una meron siyang ABS na features and then also the TCS, the Traction Control System. For long ride experience, masasabi ko lang dito talaga kay X-Max is the best. Hindi ako nakaramdam ng pagod or ng sakit ng balakang at yung mismong puwet natin. So tara mga kalok, tignan man natin yung usage ko. Kung ganong katanda na or ilang kilometro natin nakbo ni X-Max. So open natin ngayon si X-Max para makita natin yung kitinakbo na niya. So meron na akong 16,209. So, kung mapapansin nyo, talagang gamit na gamit tong si X-Max dahil yun nga, sabi ko, nagamit ko na siya sa endurance ride and then also sa daily ride dahil wala pa naman tayong extrang motor para gamitin or pamalit para kay X-Max. So, mapapansin nyo, stock lang ang aking motor. So, wala akong binago dyan, especially sa makina. So, still 292 displacement. Siguro, makikita lang nyo na binago ko dito yung katulad nitong windshield, ginawa nating malossy type dahil ang stock windshield ng X-Max is yung mga long, yung mahahaba. So, hindi ako kasi sanay gumamit nun at naduduling din ako. Then, tingnan natin ito. Ito, side mirror, binago ko na yan. So, isa siyang GMA na brand. Then, also the pipe. So yan, bumili ako ng acrophobic na pipe for X-Max. Pero actually hindi to original. Masasabi ko lang dito na gawa lang to sa Thailand. Kasi wala siyang serial number. Kasi yung original na acrophobic, meron lagi silang serial number na kasama. And for the tire size, dito sa likod nag-oversize ako. Ginawa ko siyang 150/70. But the stock size 140 lang. So ginawa natin siya para ng T-Max. And then for the tires that I use is the B-Connect ng Eurogrip. We'll be right back.
Ngayon, ang presyo na niya ngayon is 272,000. Pero nung nakuha ko tong si Bad Boy ko, is to only 245,000. Pero syempre, kung tatanungin niyo kung saan ko nakuha, mahirap, pahirapan. Talagang nagumastos muna ako or nagbigay ako sa mga ahente. Huwag na nating itago dahil yun ang totoo. Okay mga kalos, so ngayon natapos na tayo sa isang quick feedback ni Yamaha X-Max 300. And also, sa mga new viewers, don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga bago kong videos na pwede nating i-upload. And also, don't forget to follow my Facebook channel or Facebook page is Loki Moto. So, shoutout time. So, shoutout nga pala kay Robin ng Nueva Ecija, dati kong mekaniko from Jad Racing. And also, shoutout kay Armiel ng Aram Motor Shop. Then, shoutout din sa mga HUG, HJC users. Happy anniversary sa inyo and sorry hindi ako naka-attend dahil marami tayong errands. And also, happy anniversary, upcoming anniversary ng Yamaha United. Shoutout sa'yo, Rodney Kaasi and Papa Jun and also kay Ma'am Rose. And also to all members of Yamaha United, shoutout sa inyo. And sa AV Moto, shoutout kay Janelle, Sir Janelle and Sir Don. Shoutout po sa inyo. And then for the Eurogrip company, shoutout din po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo ulit na pinaunlakan nyo ako na about dun sa tires na pinagamit nyo sa akin nung last endurance na sinalihan natin. At iniimbitahan ko nga pala kayo this October 1 and October 2 sa Makina Moto Tiangge. Gaganapin ito sa Makati Circuit. And dun, magkita-kita tayo. Nandun ako sa Eurogrip Tires booth. So, mabibigyan ko kayo ng stickers. Kung gusto nyo ng stickers, marami-rami na tayong stickers na pwedeng maibigay. And then, sorry nga pala sa mga hindi ko nabigyan last week doon sa Marilake dahil naubusan talaga tayo. And then for the stickers, mga kung gusto nyo magpagawa ng stickers, hanapin lang nyo sa Facebook page, Lagkitan Stickers. Kontakin lang nyo si Sir JJ. Bibigyan kayo ng malaking discount dyan. Okay, before we end this vlog or this content, nagpapasalamat ako sa family ko na lagi sa akin nakasuporta, especially my wife. Maraming salamat sa iyo, honey. Lagi kang nandyan. And also, don't forget to subscribe sa mga new viewers ko. And also, sa mga new followers, keep liking and keep comment yan, dyan sa Facebook ko. And also, kung gusto nyo magpagawa ng stickers, ng logo, or ng posters nyo, just message me para at least magawa natin ng posters yung mga pictures nyo nakukuha sa Marilake. So anyway, this is Loki Moto, signing out, peace out! Ikaw ay napupuwi, minsan nabubulagan, mata ay nakapi.